Ang akala ng lahat na ang virus ay dumadapo lang sa isang tao bilang kumakalat na sakit ngunit subalit ito ay maaring mangyari pala sa ating mga teknolohiya tulad ng computer. Kaya ngayon ay pag-uusapan natin ang pinakaunang virus ng computer dito sa Pilipinas at ito ay tinatawag na I Love You Virus. Saan o kanino nagmula ang virus na ito? Pero bago ko simulan ang pinagmulan ng virus na ito, siguraduhin ikaw ay nakasubscribe na sa aking channel. Ang I love you, kung minsan tinatawag na love bug o liham ng pag-ibig, ngunit ang paksa natin ngayon ay isang computer worm na sumalakay sa libo-libong personal na computer sa Windows at pagkatapos ng ikalima ng Mayo taong dalawang libo lokal na oras sa Pilipinas noong nagsimula itong kumalat bilang isang mensaheng email sa paksang I love you at ang attachment na, love letter for you. Tx.vbs. Ang huling file extension o isang uri ng interpreted file ay kadalasang itinatago sa pamamagitan ng default sa mga computer ng Windows ng oras, dahil ito ay isang extension para sa isang uri ng file na kilala sa pamamagitan ng Windows, na nagre-resulta sa mga gumagamit ng hindi sinasadya na akalaing ito ay isang karaniwang text file. Binubuksan ang kalakip na nakaaktibo sa Visual Basic Script. Ang nakakapinsala sa lokal na makina na pinalitan ang mga random na klase ng mga file kabilang ang mga file ng office, mga file ng larawan, at mga file na audio, subalit pagkatapos i-overwrite ang mga MP3 file ang virus ay matatago o mawawala at magpapadala ng isang kopya sa lahat ng mga address sa Windows address book na ginagamit ng Microsoft Outlook. Ang malware ay nagsimula sa pandakan, maynila sa Pilipinas noong Pagkatapos ng paglubog ng araw sa ibang bahagi ng mundo habang nagsisimula ang mga empleyado sa kanilang biernes ng umaga ng trabaho, kumalat ang virus mula sa Hong Kong, pumunta sa Europa at sa huli sa Estados Unidos. Ang virus outbreak sa kalaunan ay tinatayang na nagdulot ng 5.5 hanggang 8.7 bilyon US dollar na halaga sa pinsala sa buong mundo at tinatayang nagkakahalaga ng 15 bilyon US dollar upang alisin ang worm. Sa loob ng 10 araw, mahigit sa 50 milyong impeksyon ang iniulat at tinatayang 10% ng mga computer na nakakabit sa internet sa buong mundo ay naapektuhan. Ang pinsala na nabanggit ay kadalasang ang panahon at pagod na inilaan sa pagkuha ng impeksyon at pag-restore ng mga file mula sa mga backup. Upang mapanatili ang kanilang seguridad, ang Pentagon, CIA, British Parliament at karamihan sa mga malalaking korporasyon ay nagpasyang lubusang i-shutdown ang kanilang mga sistema ng email. Dalawang taga-pagprogramang kompyuter na sina Arionel Ramones at Onel de Guzman ang naging biktima ng isang kriminal na pagsisiyasat ng mga ahente ng Pambansang Koanihan ng Pagsisiyasat o ang NBI ng Pilipinas. Ang lokal na naglilingkod na tagapagbigay ng serbisyo na Sky Internet ay nagulat na tumatanggap ng maraming mga kontak mula sa mga gumagamit ng kompyuter sa Europa na nagpaparatang sa malware na iyon ay naipadala sa pamamagitan ng kanilang mga server ng ISP. Pagkatapos ng pagsisiyasat ni Darwin Bawasanta ng Sky Internet, sinubaybayan ng NBI ang madalas na lumilitaw na numero ng telepono sa apartment ni Ramon sa Maynila. Ang kanyang tahanan ay sinuri at si Ramones ay na-apprehend at inilagay sa pagsusuri ng investigasyon bago ang kagawaran ng katarungan o DOJ. Kung si Onel de Guzman ay kinasuhan din sa kanyang kawalan. Kapag si de Guzman ang nagangkin habang ang pagsisiyasat ay nangyayari, Maaaring hindi niya sinasadyang inilabas ang worm. Upang itatag ang kaso, tiningnan ng NBI ang Ama Computer College kung saan si De Guzman ay bumagsak sa kanyang huling taon. Natagpuan nila na, para sa kanyang undergraduate na thesis, ay iminungkahi ang gawa ng isang Trojan upang magnakaw ng mga password sa pag-login sa internet. Ang alok ay itinanggi ng College of Computer Studies, na naging dahilan ni de Guzman upang itigil ang kanyang pag-aaral isang araw bago ang kanyang pagtatapos. Dahil walang mga regulasyon sa Pilipinas laban sa pagsulat ng malware noong panahong iyon, parehong si Ramones at de Guzman ay nakalaya sa lahat ng mga kaso na kanilang hinarap mula sa mga tagayusig na Estado. Noong 2002 ang ILOVEYOU virus ay nakuha ang world record sa buong mundo para sa pagiging ang pinakamatinding at pinakamapinsalang na virus ng computer sa panahong iyon. Dahil walang mga batas sa Pilipinas laban sa pagsusulat ng malware noong panahong iyon, ang parehong Ramones at De Guzman ay inilabas sa lahat ng mga singil na ibinaba ng mga taga-usig ng Estado. Upang matugunan ang kakulangan sa lehislatura, Ipinatupad ng Kongreso ng Pilipinas ang Republic Act No. 8792, kung hindi man ay kilala bilang batas sa e-commerce, noong Hulyo taong 2000, dalawang buwan lamang matapos sumiklab ang worm. Para sa maraming tao, ito ay ang kanilang unang karanasan sa malicious code, na kung bakit ito ay nagkaroon ng tulad ng isang matinding epekto sa ating mundo. Pakinggan ang mahalagang aral mula sa I Love You Virus. Una, tandaan na ang malware ay umiiral at maaaring mabilis na lumalago sa lahat ng mga network at mga aparato. Pangalawa, maunawaan kung paano gumagana ang mga cyber threats at kung ano ang mga hakbang maaaring kinuha upang protektahan ang iyong sarili. Pangatlo, Pagbuo ng mabuting mga karanasan sa computer sa pamamagitan lamang ng pag-download ng mga file mula sa mga reliable na pinagmulan. Gamitin ang antivirus software upang matukoy ang mga potensyal na virus bago sila maging isang problema. Pang-apat, huwag buksan ang mga attachment ng email mula sa mga hindi kilala na pinagmulan at i-delete ang mga hinihinalang o hindi kilalang email. At ang panghuli, maging up-to-date sa mga pinakabagong balita at mga trend sa cybersecurity. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tip Maaari mong protektahan ang iyong sarili mula sa pagiging biktima ng malicious code tulad ng I Love You virus o anumang iba pang computer virus. Bukod dito, ito ay mahalaga na maunawaan na ang mga cyber threats ay patuloy na lumalago para madepensahan ang gadget pati na rin ang sarili laban sa mga ito. Sa kabuuan, ang pag-aaral mula sa mga kasalanan ng nakaraang panahon ay maaaring makatulong upang matiyak na hindi na mauulit ang mga ito sa hinaharap upang mas mahusay na maunawaan kung paano gumagana ang computer virus tulad ng I Love You virus, ito ay kapakipakinabang na tingnan ang kanilang mga sangkap. Ang unang bahagi ng isang virus ay ang kanyang payload, na responsable para sa pagpapatupad ng mga aksyon tulad ng paglilinis ng mga file ng sistema o pagkasira ng data. Ang pangalawang sangkap ay ang pamamaraan ng paghahatid nito madalas ng isang email attachment na nagbibigay daan sa mabilis na pagpapalaganap sa buong internet. Sa pamamagitan ng pagunawa kung paano gumagana ang computer virus, maaari naming mas mahusay na protektahan ang ating sarili laban sa mga ito sa hinaharap. Kaya't ano pang inaantay mo? Subscribe na at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pang interesting videos dito sa...